Evening po, good afternoon po sa lahat. So sa lahat po ng mga naghihirapan, makatingin lalamunan, so may first aid po tayo dyan. So kailangan lang natin ng mainit na tubig. Nakikita niyo naman po, umuusok. Tapos water na may asin at konting lemon. So kailangan niyo lang ng tuwalya. Tapos uupo lang kayo sa medyo maliit na bangkuan. Tapos ikukulob nyo lang yung ulo nyo, tapos dun kayo hihinga using yung tuwalya. Yan, mapapawi po yung inyong kakatiyan ng lalamunan. It's yung medyo nahihirapan sa paghinga. Yan, luluwag.